Hello guys, welcome back to my channel. This is Johnzeus. For today's video pala guys, may i-share lang akong application na pwede tayong kumita ng pera habang naglalaro lang ng games. So ayun po, ang application natin ngayon is Lucky Popstar. Ayan po siya. Pwede nyo po siya i-download sa Play Store or click nyo lang po yung link dyan sa description para ma-download nyo siya. Para makapag-cash out po pala kayo dito guys is dapat meron kayong PayPal. So ayan po, PayPal po kasi yung pinakamagandang option para makuha nyo yung pera nyo. Tapos sa PayPal naman po, pwede nyo ilipat sa Gcash yung pera nyo sa PayPal. I-link nyo lang po yung PayPal nyo sa Gcash. So ayan guys, nakikita nyo, minimum $5 po yung withdrawal nila. Tapos hanggang $200. Ang gagawin lang natin, mag-iipon lang tayo ng mga diamonds para makapag-cash out tayo. So ayan guys, ang maganda rito, meron siyang 4 ways to earn diamonds. Yung una po is yung play. Yan po, click nyo lang yung play. Yan, maglalaro lang kayo guys. Yan, itatap nyo lang po yung magkakakulay. Yan, makikita nyo guys, nadadagdagan yung diamonds nyo habang naglalaro kayo. Yan, makikita nyo yung mga color na yan, may mga diamonds. Yan, dumadagdag yan. Tapos meron din, ito makikita nyo yung gift, meron din siyang gift. Yan, click nyo lang yung collect, tapos may lalabas na ads. Yan guys, pag natapos yung ads yan, nakuha nyo na yung bonus reward nya. Yan, tapusin nyo lang to. Yan, para makagain ka ng diamonds. Yan, ganyan lang kadali. Ipunin mo lang yan. Yan. Tapos guys, yung pangalawa, exit muna natin yan. Yan, yung pangalawa is meron ditong spin. Dito sa may right side, click nyo lang spin. So yan guys, araw-araw meron kang spin. Yan, click mo lang siya, tapos tapusin mo lang yung ads. Yan, pag tapos na, click mo yung X, tapos mag-i-spin na siya. So yan guys, 30 diamonds agad, ganoon lang kadali. Yan, tapos tatapusin mo lang yung mga spin na yan. Kada spin may ads ka lang papanoorin. Tapos makakatanggap ka na ng bonus reward. So ayun guys, yung pangatlo naman is yung dito. Yan, diamond gift. Yan guys, everyday meron kang 5 times diamond gift. Click mo lang yung collect. Yan, tapos panoorin mo lang yung ads, tapusin mo lang siya. Yan, after matapos yung ads yan, makukuha mo yung pinaka bonus reward nya. Yan, kunin pa natin yung isa. Ayan, so yan guys, yan, you receive 50 diamonds. Yan, ganun lang kadali. Tapos yung pinaka pang-apat is yung invite. Yan guys, kada invite mo magkakaroon ka ng 800 coins sa successful invitation. So yun guys, medyo matagal lang earn ng diamonds. Para mapabilis yung pag-earn nyo ng diamonds is mas maganda is mag-invite kayo. Yan guys. So yun lang, ganun lang kadali gamitin yung application na to. Napakadali lang, mag-ipon ka lang ng diamonds. Tapos pag naka 150,000 diamonds ka na, pwede mo siyang i-cash out through PayPal. Bago matapos yung video natin guys, huwag nyo kalimutang mag-subscribe and click nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo pag may mga bago tayong upload. So yun lang guys, maraming salamat po sa panonood and God bless po sa inyong lahat.